Tulong mo. Buhay ka naman sa galing ko pag-dress mo. Alam lang. Enak. Nagdadaldoon ako ang pao sa 50, kadapat. Ito na yung kapatid, lalo. Mga mabuhat mo. Pero, oo, sinubra ka po. Sinubra bata mo naman. Hari kami Lucina, subong. Hindi ko dibilang si Hindi ni Jory. Hindi na ba ang konto. Tapos-tapos na rin. Taway ka. Ano na may gagawin na taway ka. Ang ganda siya na Boracay. Kaya kita binigay niya na pagkain ka rin. Hindi naman siya. Di ako rin niya naman yung Karen din po nga. Alin? Karen din na. Balik na. Dubai. Nakapunta na ni anak ko eh. Kung balikan eh, hujud as siya ko. Morning. Last taas. Morning. Mga paniusitan ni kataas.